Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so good morning mga paps. Kumbaga, ito yung start nung series na sisimulan natin for this channel, itong ating YouTube channel. Naisip ko kasi gumawa ng mga video na parang kumbaga product review. So magsisimula tayo sa mga car care products na meron na ako. So yung iba kasi doon is parang nabili ko lang pero hindi ko never kong nagamit. Yung iba naman is regular ko nang ginagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga products na regular na ginagamit ko. Sasabihin ko naman kung ginagamit ko siya regularly or tsaka yung mga nabili ko lang na hindi ko pa nagagamit. Ngayon, lahat po ng product na i-review ko, lahat po, hindi po sponsored. Unang-una, hindi po sponsored. So, expect an honest review galing sa akin. Good or bad, sasabihin ko sa inyo kung ano yung talagang sa tingin ko, kung effective ba yung product, worth it ba siya para sa presyo, tapos ano pa ba, syempre kung ano ba to, kung sulit, 'di ba? So magsisimula muna tayo mga paps sa saan ba to? Sa mga siguro yung car care in terms of wax, yung upholstery cleaner, mga ano pa ba, shampoo. Hindi ko alam kung may car shampoo ako dyan, pero mostly ng mare-review natin ngayon is mga yung mga wax tsaka cleaners. Okay? Good day guys, Mark here again and welcome ulit sa channel natin. For today's vlog, we have a product review and this time it's Autogard tire black, this one. So ito regular kong ginagamit guys. This is 250 ml and that's 124.75 sa Ace Hardware ko nabili. Ito, ang sinasabi niya ito, new unique formula provides a long-lasting, non-oily. Doon sa non-oily, medyo disagree ako doon. Natural luster, revitalizes, enhances, and protects tires, rubber, trim, and vinyl. So, pwede pala siya sa mga vinyl. Pero I don't recommend using it, especially sa mga upuan. Huwag niyo itong gagawin. Okay. So, eto again guys, regular kong ginagamit to. This one is, ang sinasabi niya dito, non-oily. Pero ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, oily siya. Okay. So, dito sa kaliwa, eto yung MTX na tire conditioner. Dito natin i-apply sa kabila yung ating Autogard tire black. So ito madalas ginagamit sa mga sa mga car wash ganyan. So tingnan niyo yung consistency na ito. Napakalapot na ito guys. Yes. So konti lang lalagay natin since small area lang naman yung ating lalagyan. So doon pa lang sa claim na non-oily, again, I don't agree kasi napaka-oily na ito guys. Pero yung shiny and long-lasting, tingnan nyo na lang. Yan. So, eto guys, ang downside na ito, since malapot siya, medyo mahirap siyang i-apply. So, kailangan nyo ng foam applicator talaga dito. Okay. So, yan. And we were able to apply
dito sa kabilang side. Noticeably guys, kung mapapansin nyo, ayan, so mas makintab clearly yung nandito sa Autogard compared dito. Ayan, diba dito parang nagre-reflect. Also, eto nga guys, ayan, yung sinasabi nilang non-greasy, ayan, so masebo siya. Alright guys, so after 10 minutes, yung looks ng ating in-applyan ng Autogard tire black is ganun pa rin. So makintab pa rin. Ayan. So ang downside nga lang niyan guys is unang-una, ang hirap i-apply. Pangalawa is masebo. Ayan, masebo talaga siya. Pero hindi ko alam guys kung sa pag-apply ko lang or malamang sa pag-apply ko lang, pero kung titingnan niyo yung consistency ng kintab ng MTX is parang stable or consistent siya versus dito sa kintab ng ating Autogard. Kumbaga may mga spots lang, siguro dahil nga sa applicator na gamit ko, and also yung consistency nito is sobrang lapot. So medyo maraming kailangan yung gagamitin para mapantay nyo yung kulay niya. So kung foam, yung foam ko kasi hindi ko makita pero may ginagamit akong sponge dito, yung sponge na pang yung panghugas ng kaldero, yung magaspang, yun yung ginagamit ko dyan. Okay, so since yung MTX kasi parang halos tubig, madaling i-apply, di ba? Kahit ordinaryong basahan lang. So, eto guys, long lasting talaga to. Legit, tested ko na yan, long lasting. Downside nga, medyo mahirap i-apply, tapos medyo marami kayong kailangan para ma-cover lahat yung gulong. Rate natin 1 out of 10, siguro I'll rate this siguro mga 7. Okay, so mas mataas si MTX natin kasi hindi masyadong hindi mahirap i-apply. Pero guys, ito long lasting, pero yun nga, hindi ito legit yung non-oily. Ma-oily talaga siya i-apply. So for 124.75, pwede na, 'di ba? So depende na lang sa inyo kung ano yung product na gagamitin nyo. Si 69 pesos na MTX or yung Autogard na 124 pesos. So, kung tatanungin niyo ako if it's worth it, siguro mas better option si MTX. Sa totoo lang kasi madali itong i-apply, tsaka tingnan nyo, makintab pa rin naman eto lang kasi si Autogard ang advantage, matibay kasi ito sa tubig. So kahit malublob siya sa tubig, hindi siya agad-agad nawawala. Okay, so yun lang. So may pros and cons siya. Again, this is just my opinion. If this is worth it, para sa 124, siguro 50-50, bahala na kayo mag-decide. Pero para sa akin, I was surprised kasi ngayon lang ako gumamit na itong FTX Tire Black. So I might switch dito na sa tire black na to. So yun lang guys. I hope you liked the video. If you did, bigyan naman ng thumbs up ang ating video for today. Kung meron kayong request na product na gusto nyong ipa-review sa atin, comment lang kayo sa mga videos natin and i-try natin gawan ng paraan. So kung medyo expensive, baka matagalan, pero kung medyo mga mura-mura lang, basta doable, gagawan po natin yan ng video. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.